Basta meron kang mga harina at isang plastic bottle, makakagawa ka na ng simpleng merienda na tiyak akong magugustuhan ng iyong pamilya. Pwedeng-pwede mo din itong ipambaon sa school ng mga anak mo. O kahit pang almusal ay pwedeng-pwede po ito. Tara, simula na agad natin. Bali dito guys, uumpisan ko munang i-prepare itong ating plastic bottle. Kinuha ko lang po muna yung takip nito at saka ko guguhitan ng hugis star na maraming kanto. Pagpasensya nyo na po yung drawing ko dyan guys ha. Absent kasi lagi ako sa art class namin noon. <laughs> Siguraduhin nyo lang po dito guys na malinis talaga ang gagamiting plastic bottle ha. Baka naman po kumuha lang kayo kung saan saan tsaka ninyo gagamitin dito. No, no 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 po yun ha. Matapos ko yung maguhita ng di malamang shape ay ihiwain naman natin yan gamit itong matalas na cutter. Ito naman pong ginagawa natin is para lamang po sa mga walang piping bag guys. Pero kung meron naman po kayo nun, skip nyo na lamang po ang part na ito. Yan guys, okay na siguro itong nagawa ko. Proceed naman tayo sa next step. Dito sa ating bowl ay pagsasamasamahin ko lang dyan ang isang pirasong itlog at half cup ng white sugar. Halu-haluin lang muna natin yan hanggang sa bahagya ng matunaw ang asukal sa itlog. After niyan ay maglalagay na tayo ng about 3 tablespoon ng melted butter. Kung walang butter, pwede naman po ang margarine. Kung walang margarine, pwede din po ang cooking oil. Halu-haluin lang ulit natin yan at isusunod ko na din dyan ang half tablespoon ng vanilla extract for extra aroma at extra flavor sa ating mixture. Then, isusunod ko na din dyan ang half teaspoon ng iodized salt. Mix-mix lang natin yan hanggang sa magsama-sama na ang mga sangkap. Then, saka natin ilalagay ang 1 cup ng glutinous rice flour o yung giniling na malagkit na bigas. At saka 1 cup ng rice flour o yung giniling na bigas. Magkaiba po ang dalawang yan guys ha, baka pumalito kayo. Mix-mix lang natin yan hanggang sa bahagyan na magsama ang wet at dry ingredients natin dito. Kapag napagsama na ng bahagya, ay magtitimpla naman tayo dito ng powdered na gata sa half cup ng tubig. Ito na po yung magiging alternative natin sa bibilin sana nating evaporated milk. Mix-mix lang natin yan hanggang sa matunaw na ang gatas sa tubig. Then saka natin gradually ilagay itong gatas dito sa ating mixture. Guys, kung sakali pala magugustuhan mo itong recipe natin, huwag mo naman pong kalilimutan na pusuan itong video natin ha. At mag iwan ka na din po syempre ng comment na I love this pang merienda recipe. Thank you po lagi! Yan guys, ginamitan na natin ng kamay ang paghahalo dyan hanggang sa maging dough-like na ang consistency ng ating mixture. Kapag ganyan na po, ay pwede na natin itong ipasok mismo sa loob ng plastic bottle. Bali, pinahaba ko lang muna yung dough para mas madali natin itong maipasok dito sa plastic bottle. Yan, guys. Punong-puno na ng mixture itong plastic bottle natin. Next step na gagawin natin dyan is pipisili natin ang plastic bottle at iikot ito ng marahan hanggang sa makapag-create tayo ng spiral shape nito. Anyway, guys, pwede naman dito kahit anong shape. Pwede pahaba lang na parang breadstick, pwede ding pa-square, or any hugis na gusto ninyo ay welcome na welcome po. May nakasalo na din po pala tayo dyang parchment paper para mas madali natin yung matransfer mamaya sa lutuan. Yan, guys. Ganyan lang po kadali ang paghuhulma nito. Dito naman sa ating pan ay magpapainit lang ako dyan ng katamtaman lang na mantika. Enough para maluto itong mga tinapay natin. Nakalagay lang po sa medium heat ang apoy natin dyan. At kapag uminit na ito, ay pwede na nating ilagay ang mga nagawa natin. Piprituhin lang naman natin yan hanggang sa maging golden brown na ang both side ng ating tinapay. Kailangan din po pala nating tanggalin ng marahan ang parchment paper dito guys. And kapag nag-brown na ang both sides, ay pwede na natin itong hanguin. And ready to serve na itong simple, pero bubusugin ka sa sarap na merienda recipe natin. Mas type ko guys dito kapag sinasawsaw ito sa mainit na kape. Mas masarap kasing kainin yung ganun. Itag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito.